Thank you. First milk tea. Ang in-order ko ay ulong with pudding. Ikaw? Masarap. Iba yung lasa, no? Iba yung lasa ng milk tea dito. Legit. That's the store ko. Dito kami ngayon sa taas. And going to Taipei Zoo. Bus lang kami from our hotel. And it's already around past 12 noon. Wala pa kami na attraction. Pero nakatikim na kami ng milk tea. And medyo nakakabisado na namin yung mga bus stations. Mami, update ko kayo kapag nandun na kami sa mismong Taipei Zoo and Maokong Gondola. Guys, nandito na kami sa Maokong Gondola. Takbo! Napakainit! Ngayon, dito na kami sa Taipei Zoo Station. So, in-order namin to via Klook with Maokong Gondola and shuttle train sa Taipei Zoo mismo. So, check lang namin. Pero, yan. Pwede yata dito. I think. Dyan, pwede. Entrance. I'm not sure. Pero mas convenient pag sa Klook kayo nag-book. Guys, ito yung mga regular fare yan. Oh my God. Kapag Klook, yan, dyan, itatap nyo lang para mag-exit. Thank you! And here, zoo entrance na. Oh, that's the zoo. Ay, gusto ko pala ng ano. Welcome to Taipei Zoo. We need to ride the shuttle train. Yeah, to here. Then you walk down to here. Okay. We're just gonna walk from here. Yeah.